man siguro may katanan ang kuan. Gia. Ano ba sa Di, mana na. pangpara sa pagtutulog. Kumpa. Pag live dili man siya babag pag live. Ana gyud pag live. Ayo ya iba ikuan kung maiko ba tanan ang mga singers. Pag-atras siguro Si ni. Papa may kabaluan na. Kuan mo ni atin mo. Wala pa ganyan mag-start. Mas gusto pa man mag-start ng 22.
Ate, wala pa di ate. Pwede na. Oh, live ko. No. Klaro ba ito? Klaro ito sa nawa ko. Oh, nag-iap kwarta. Pastor, okay ra? Klaro dito. Klaro dito, munaw. Dili, fokus kami. Klaro no. Ngit-ngit no. Dulom. Dapat ngit-ngit siya. Nasa screen ni mong naong. Tara. Ito. Ano itong mga kuandere? Ay, no. Ngit-ngit. Live ta sa YouTube channel. Oh. Try mong inyong naong to sa screen, no, bro. Ito sa screen. Tawa. Oh. Wala pa na kanina din mo. Oh. Dire dapit. Dire yo. Klaro na siguro dire. Na. Klaro. Landscape mo. Ah? Para kuhan siguro landscape ako. Gani. Pakuan no? Ay, di pwede. Murag na siya ikuan. Naka-live man Murag nila. rotate. Tayo na to.
Balik. Change gown ng dito. Ano yung wala lagi na nagtandaan ni? Dapat kuha na, oh. Brother, oh. Ang kasakit mo gantong ka Piso pa man May nagpamulip at kung di ko Sister. Tara. Tama, 15 minutes pa. 15 minutes. Ay, Tony ko to si Ibrahim sa ano. Tutro na mo, bro. Ano na ni mo ba? Ay, pwede mo. Sabi ko sa mga ano yung bag? Nasa dito ano sa front. Dito kayo na yung mga artista dito ba?
Brad. Brad Mon. Mon. Test mic, test 1, 2, 3. Good afternoon mga kaigsunan. Atong i-plaster ang atong mga kaugalingon kung asa ta comfortable nga molingkod. Pero murag mangita sa daan siguro tag kapasilungan daan kay basin unya og muulan. Tabangan natog ampo intawon nga dili sa gyon muulan. In 10 minutes magsugod na ang ato ang concert for a cause. So akong gihangyo ang mga singers, plaster na ta. Ang sequence ganina sa ato ang mga singers na nakita nato ninyo kaganina. First, the Total Praise Singers. Second, the Builders. Followed by the Chevreau. And then Solomon Mahinay. And then Sean Milianes and Faithful Harmony. Ready na ba itong MC? Maestro? Okay, ready na. You don't have any microphone. Okay, get mine. Akong gihangyo ang mga bagong abon, plaster na ta. Na-plaster na puntahan inyo ang mga ticket na. Ang wala pa yung ticket na, ang ticket na available diha sa likod. Ang ato ang concert for a cause na mga kaigsunan live via YouTube.
song? Brothers and sisters in Christ, good afternoon. Ang di naman mo ba, wak-wak yun naman. Ayun, hapon, mga kaisunan. Wala din ay wak-wak na. So I'm going to introduce para maihanay ka sa itong mga students. Okay? We will start from the builders. Sila ang sa Proso family. They started 2016. One of the reasons why nga nabuo ang grupo because they really wanted to become a singing ministry. And by God's grace and with the help of Maestro, nabuo ang grupo ng Texo. And their motto is, sing until He comes, one faith and one family. Pwede ba na ito pagpakan ng Texo? Next is Brother Solomon Mahinay. Okay? He started singing when he was still 16 years old. Kanang 16 years old, more dimutak pa man siguro pa. Wala na ba siguro, no? 16 years old. Less than 10 years in composing songs. Wow! So mga original songs, di ay ang iyang mga kanta ng Ilsona. One of the reasons why he's singing is for ministry. And song with true to life story. Dito din yung debase ang iyang mga songs, mga Ilsona. Pwede ba ito pagpakan si Brother Mahinay? Then the several singers, the well-known and well-loved na singers, Teresa. Kailan itaan nila, no? Kaya one time na naligo, may asa itong lugar, halayo-layo na yun. Well, nangagi sila, may syakit ko ganitong, I don't know who, galit sila. Uy, mingaw ang langit! May galit sa anak, lingin, may. So, si mingaw ang langit, kita ko na sa YouTube. No? So, siguro mga Texonan. Started at 2018, a year less than sa atong pandemic, no? Reasons for singing. Nag-start na gini sila as women's singing group. Or din no, kamo mga kaigsunan, kung namin singing group sa inyong mga simbahan, ayaw yun nyo na ismula. Kaya basin kamo na Shibira. Kaya Shibira man sila, no? Shibira ko man sa igsunan, no? Ay, ito na ilungkod. Then nag-practice sila, hangtod na buong yun ang grupo with the help of Maestro. No? Kagkagka na natabakan ng Maestro. Then, ang ilang motto, we will sing until Jesus comes. No? Friends, ladies and gentlemen, we want to pagpakan ng Shibira. Then, Brother Chan Melianes, one of the most, if not, sa mga youth ng category, is one of the most famous youth Seventh-day Adventist. Why? Kay contestant siya sa The Voice, it's 2017, no? Then, reason for singing, he really wanted to send positive message sa mga tao. Then, iyang motto, with God, nothing is impossible. Pwede mo ito pagpakan sa Brother Chan Melianes sa mga Then, the total praise singers. No? Kini sila mga kiigsuunan. Pero mayroong first time yun ako yung sila nakita. Aron. Sunod nilang balik din. Ikaduhang first time na. Kaya ikaduhang naman. Kini mga kiigsuunan, they started here 2022. So, hindi pa lang tinidugay, no? Very, very nice na kuha ganina sa ilang Rice Man song. Very beautiful song. And the reason why they're singing is there are times that there are people that will not be touched by messages of words. But they believe na there are people as well who will be touched with the message and song. So, nice kayo, no? Ilang motto, we will serve with purpose and make Him known, si Jesus. Now, pwede ba na ito papakan na yung sunan ang potang pwede? Last but not the least, ang faithful harmony. Kini mga kinsunan kung na ay kinakaraanan na ako kay kanang brand new pag-ibago. Ano no? So, kini mga kinsunan kung brand new naman mo bagyo. Kini sila mga kinsunan, they started just this March 2024. No? Nindot kayo nilang uniform pa lang na, power kayo. Then, reason why they are singing is for ministry to reach. Ministry to reach.
kuha na kita mga kay so na ministry to each one. So, each one get one. Dito na nila. Dito yung kay Sunan. Motto nila, God first. Second na nauban nila. Okay, papaka na ito mga Sunan. At ang great sila. So, without further ado, brothers and sisters in Christ, our first song, which is the production song from all singers. After this, will be the opening prayer with Pastor Ronald and Bishop.
Pagkuhaan ng Diyos, ang mga katawan karoon ng nagkatigong upat ang excitement sa pamalandong o pagpanginaw sa mga lawikon nga purely pagkaday kayo sa imuhang nala. Among giampo ang iyong presensya, magpapaliwala karoon, laberigate sa among mga mag-aawit, ang imong mga manlunda, ang iuban sa pag-aawit kanila, kung ini ng mga tingog o Diyos, mananoy sa among mga gulungog, kung ini maghatag o kalipay o maya diya. Kanino. Salamat, imo kami mapanang inatak na, kung pagkalang pusong kini ng programa, samtang magapanay kami sa pagsimba kanimo, hindi aday ko po. Hindi mo gisalig, sa ngalan ni Jesus na among manuluwas. Amen. Okay. Sa makausapang mayong hapon sa tanan, hinay naman mayong hapon. Sampol pa lang ito itsuon. Sampol pa ito, nangaluya ng kulitso. Wala pa. Sampol pa ito. Wala nga nga tanan. Nga nga ang all. First natay first set. Okay? Then, after that one, first set, na thank you sa itong sponsors. Okay, pakita. Then after that is second set, then third, fourth. After sa fourth set, andam-andamay yung mga kaugalingon magsinasanay kakaroon aning rakon ko. Kaya basit kamo ang pasirkin matupalan na mga doon, house ang lahat. Hindi tayo kapunta kayo sa gusto ng negay. Kaya sa among kita na sa laban. Setting ng one ng isunod, bro. Ako ang andamon ang okay, so first set, total play singers, the filters, and the rolling Solomon. Pwede na lang ito mabasa. Pwede na lang mabasa, no? Turada na ako, mana siya. Okay, okay.
Wala, basic. Para Richard na. Hindi mo sagot. At nabilang ako dito sa bayan mo. Tungkulin mong bigay, ligaya ng puso. Hindi pagbabalik sa bilang at ito. Inuubog sa iyo, dahil sa'y katotohanan mo'y ating isisigaw. Pananampalataya ko'y ipaglalaban. Katuwiran mo, Ama, aking sandata sa pagkikipagpaghanapay sa bahay mo bilang sa buhay na ito, tulungan mo ako at pagkayanan ko hanggang sa magwakas. Matitiis ako, hindi ako umurot at di susuko. Katuwiran mo, Ama, aking sandata sa pagkikipagpaghanapay sa bahay mo bilang at kung ako'y awan, masugatan kita. Asa sa awa mo, Ama. Pagpasok ko'y lakas sa'yo nagmumula. Kahit nag-uulan, iyong inuunawa. Salamat, Ama. Aking sandata sa pagkikipagpaghanapay sa bahay mo bilang at kung ako'y awan, masugatan kita. Asa sa awa mo, Ama. Atong dayon ang Diyos ng Lusunan, yung mga kapuno ng isang nawa.
Di ba ako kasir din? Kasir. Patay, siya sa bambu. Siya sa bambu. Mayang hapon sa tanan. It's so beautiful no, nakita na we're gathered together for a good cause. And honored po kay ko na I was invited to be here along with other talented singers praising God. And para sa first song karong kahapon na, this song is entitled My Father Knows.
let it change. Could you set my spirit free? And just one more question, allow me this question. Could you be Messiah to me? Could you be Messiah to me? Are you the father of a soul that's been abandoned by a world too busy to hear? Could you be friend to a helpless survivor? Could you take away my fears? I heard them all sharing. Hope is you found conviction in them. Are you all they make you to be? And just one more question, allow me this question. Could you be Messiah? Please be Messiah to me. Now I've been looking for someone like you, and I'm so tired, I'm tired. I've read every book, and I've sung every song. My mind may be right, but my heart feels wrong. Tell me how much further will my life go on? Which way the road to lead? Where do I belong? Forgiver of my most unknown secrets, provider of all that I need. Could you be brother, the one who knows better? Could you now stand on the lead? And when this is over, oh, the thunder and lightning, in the daylight, just what will I see?
There be times when giving and loving promise I will never again. I found out that loving was worthless. Then at evening it lose me. Going to be the way He wants me to live. I'm going to be till there's no more to give. I'm going to love till there's just no more love. I will never Wow! Pwede isa mo? Dito mo kanta. Mga kaigsunan, at least yan siya ito ang pasalamatan. We'd like to thank the Prince, the major sponsors that made this concert possible. Can you read with me? Top Agro Products Company, kabalikan ng Muskul na ko, usapin. Yung anak kong basa rin yung tabangin ko yung soul. Ready, go! Ito mga balanay. Go! Kabalikan ng oo. Next. Ano lang yan?
Madapo. Ay, boss, Madapo. Luwasan. Royal Valley SDA Church. Kailan yung sa Pagkatamo City? Doon ice cream. Oh, luwasan. Riverdale SDA Church. Oh, okay. Sponsors. Atat, Pin, asa na microphone mo yun, Luna? Klase ikaw ba na mo? Oh, 5 churches. Bato, Manambulan, Sirin, Sumastan, Nortaga. Asa mo na naipitan? Kana. Tungan nito, basta kayo para makikabot at sa second set. Partner, ni Mote, mo kung microphone ganina. Kadalilan. O, sige, asa naman? Kana, ikaw na. Second set na. Ayun sa, okay. Okay. Hulat sa kadalilan. Okay, ato na ka sa ato ang second set of our concert for a cause this afternoon. Partner, kinsa ba ito'y gusto mo? Panito mo sa mong ticket. Kanang nga na sa Kami na ticket na dito. Katong nakapalit na gawas mo balik-balik mo sa Gani, magawas kaya sila partner, taliksik man. Ay, wala kayong taliksik, praise the Lord. okay. Hold na sa ticket. Okay, ang sunod, ang ato ang total praise singers. Layo-layo, pag hindi sila bigikaran mga kaigsunan, kung nakupalig siguro sa pag-ticket karon. Kikanin sila sa Sarangani Province. Province. Oh, Jensen. Ah? Ano yun? Sarangani, oo. Sa pag-pilat ano? Palakpakan na ko sila busa. Para bukas na pa sila. Kung may pabeta sila paulit niya, kawas kung hindi na ito papauliton. Kita na mo ulit ang yun. Oh, taga dito man po, kita na mo bagyaw. Ay, wala pa ni ay, parihat na po kung kita. Palampakan na to sila po sa mga kaigsunan. Salamat kayo sa inyong pag-admit. O sa pagpalit ng ticket, kaya huwag mo na malit, ipulungan niyo.
Sayaw. Sa kailan?
makapaginoon sa tuwing layo.
sa diha ako may kabulanan. O gibati ko ang mga kasakitan. Apan kanunay ka na sa kong giliran. O gisundan mo ang akong si Jesus ang akong dalang pangalan. Sa panahon sa dagkong karanasan, o wala ko'y angay nakadatugan, kay siya ang akong kauban. He
liwanag ay sisikat din sa buhay ko. Kaginhawaan ay iyong matatamo. Tanging kay Jesus mo lang ito matatagpuan. Tanging kay Jesus mo lang ito mararamdaman. Tanging kay Jesus lamang mayroong kalunasan. Lumapit ka, lumapit ka. Sa kanya mo lang inarap ang iyong kabiguan. Sa kanya mo lang inarap ang puso mo nagdaramdam. Kahit gaano kabigat, kaya niyang lunasan. Sa kanya mo lang ito matatagpuan. Ikaw naman ang aking kaibigan. Takbo ng buhay ko ay kahirapan. Mayroong isa nagmamahal sa'yo. Ilapit mo lamang ang puso mo. Pagkat mawawalas man, liwanag ay sisikat din sa buhay mo. Kaginhawaan ay iyong matatamo. Tanging kay Jesus mo lang ito matatagpuan. Tanging kay Jesus mo lang ito mararamdaman. Tanging kay Jesus lamang mayroong kalunasan. Lumapit ka, lumapit ka. Sa kanya mo lang inarap ang iyong kabiguan. Sa kanya mo lang inarap ang puso mo nagdaramdam. Kahit gaano kabigat, kaya niyang lunasan. Sa kanya mo lang ito matatagpuan. Tanging kay Jesus mo lang ito matatagpuan. Tanging kay Jesus mo lang ito mararamdaman. Tanging kay Jesus lamang mayroong kalunasan. Lumapit ka, lumapit ka. Sa kanya mo lang inarap ang iyong kabiguan. Sa kanya mo lang puso mo nagdaramdam. Kahit gaano kabigat, kaya niyang lunasan. Sa kanya mo lang ito matatagpuan. Sa kanya mo lang ito matatagpuan. Sa kanya mo lang ito Lapak naman dyan. Ang bilang nyo ang naay mga sakyanan na nakaharang diri nga nagtapong-tapong na atong i-move diri sa likod kay para na gawas unya makagawas rapod sila. Ang bilang nyo ang mga drivers palihog, ilia sa dito inyong sakyanan o i-move diri sa likod. Dako ang parking space
please diri sa likod, palihog. Kaya na gusto mo mong gawas, dili makagawas. Thank you so much. See the sunshine through the shadows. I couldn't seem to find a soul to care. But in the darkest hour, you touched me with your power. And when I learned the night was everywhere, and I
Palihog ko sa driver sa NEF 9749, Bongbong nga red. Palihog ko og sipog, kay nagkaparay sa ubos na wala pa kasangka. Bongbong nga red 9749, please move. I-move na to dito sa likod. KFL 431, LEM 6553. Please, kay naapay mo sulod na sa ubos na stuck sa ubos. Daghan kayo salamat. Kinsay nakailaan ni o
Kinaraan. Do you believe that God can change your life and give you feeling what you see? The open every door that comes to me. You can say God said it, and I believe it. That settles it for me. God said it, and I believe it. That settles it for me. Though some may doubt that His word is true, I've chosen to believe it. And how about you? God said it, and I believe it. And that settles it for me. God said it, and I believe it. And that settles it for me. Dapat diparting ng conflict ko pag hindi na conflict na. Ano, bis Joma na kasi. Dami? Ha? Saan? Password sa bangko. Hindi. Wala. Password. Admin ko, pero hindi ko makalive dito.
karong adlaw. Ang Pop Agro Products Company, Pamukan Estate Church, Kalinan Estate Church, Ma'am Ellie Abelia,
Show a little bit of love and kindness, never go wrong with a page just one. Take a little time to reach for joy and wear a happy face. Sing a little bit when the days are dreary, give a little love to our friend that's here. That's the way to make the world a happy place. Sing a song, spread some cheer, stand off sad and lonely people everywhere. Get ready.
sa isip manos. O kaya siyang ipapan, di ko pulay sa kapan. Kung mapagod na ang pagkakaros, kung may kalibay. Kung ay magyong ang itasa niyo, aking makatunan, iyo sa mga lalong may kahayanan. Ipahulog niya ang balong o ang hangin lumang.
na mas pinta. Mga kaigsunan o tinap sa kung solo ka. Basig pangulit mo. Lain po, mga kaigsunan ako ginagawa. Tagiyan ni sakyan ng SAS 9464. Sa BMW na pinakilala ang Ferrari. Mga kaigsunan, magpapaligot ko. Survey number. SAS 9464. Pag-ibig ka sa a little bit to left and to right, parang kalapit mo. Thank you so much. Mike Westbrook. Magandang hapon po sa mga kapatid. Magandang hapon po. Tagalog pala Ang kasi. siya, amazing emos ko yun. Wala ko lang dalawa. Hindi ko lang kailangan pagbilitan ng mga lista. Mga figura kasi. Samtang kailangan pang-sumpay ng mga arkitektos na yung kitsunan ng development ng mga Bluetooth technology o na sa 1940. Nag-lisod sila exerting nga na sila. Kasi nga na sa Bluetooth na top Bluetooth. Ganito ng wired, no? Bluetooth na wires na rin. Connected words. So, Blaze Ecos. Ecos mo, Blaze. Okay. So, pag inaon ako nag-iisunan, kung kanta ko ito nila, piburito na ko. Wala. Ikaw na mag-live. Sabi mo, brother, kung ano na nagkakanta ko kung na-isip na po ito ako sa niya, okay na po. Para makaagin na po na ako. Actually, italian na yung mga kaigsunan po ng kanta niya. Nothing beats the classic. Oh, Huwag ka na nagibati dito na ako. Pero wala ka na. ilang lihok. Malihog ka na. Oh. Mga kaigsunan, okay na muli na mga kaigsunan. Kami din eh, nabatong ka. Pangulo mo eh. Doon kayo ng tingog. Hindi ka na susubukan tayo so, tuloy na ako balik. There's a prophecy, a promise in the Bible.
Oh, hallelujah. No more curse, no more night, no sun shall give its light, for the Lamb God has shined so bright. Brothers and sisters, remember that we have mentioned today Ayun, chok ko na that kayo. God will pray for us, and then we see the Lord follow, the Lord pray for them, and we will be all forever. Nice boys. 12 na na daw, 12. Kaya ka na kayo, upat lang. Ang tanaw na kay Ma'am Jen, kay upat na ko. And the streets of David flow, twisting far and wide. No more crying, no more pain, no more tears. We will sing songs of praises, Hosanna. We will sing it face to face, oh hallelujah. No more curse, no more night, no sun shall give its light, for the Lamb of God will shine so bright. We will sing songs of praises, Hosanna. We will see it face to face, oh hallelujah. No more curse, no more night, no sun shall give its light, for the Lamb of God will shine so bright. For the Lamb of God will shine so bright. Sa dili pa mga kigsunan, sultian ta mo isa ka sudilan na pamilya ka dali lang kay. Ang lula nalimot sa kanya hindi pa rin utang ba ni siya. Sige siya pamilya asa man dito ako suko ni siya ito na. Na ba? Sa ini na daw na ba sa ano na ang mga kigsunan ba sila kalimot lang dito ba na ato sa kinan. Isip ko rin ang oras niya kaya magkisukin. Mayulit na dito sa kinan sa liwa. Sige na sila pato niya. Pag sila kalimot sa liwa pa. Ipa-flash pa sa itong big TV o na MAS 9464. Nalimta lang ang ako anak. Nagpapilit ka ng Dixon. Pagkakatawa na pumunto ka ng Dixon. Palit ko ito muna sa inyo. I love you. Thank you. And then, Ay, kang sulukot to. Kang brother na hinay. Isa tila. Oh, maaari po. Okay. Kung sa'yo ang taon? Kami ng tingnan na ha? Sa tiyo. Kaya kaya sila. Sa tiyo. Sa tiyo? Si Sakio magkaisunan dito ng ubo. Ana na sa katas. Among katahon, ang Sakio yun. Nyahan ko yun. Manghangyo ko. Mga kaisunan mo sa katahon. Sakio yun. Diha! Oh, diha mo na. Sige. Friends ang kita. Friends lang yung public. Pero pa public mo. Ako na po ng kita. Sapaan ko kung kita. Kita. Si Sakio, sino yung sakat? Oh, karoon ng eksunan. Ako nakita ako noon eh. Kaya-iis. Oh, natin na pang pinag-ipulis ni. Naka-assist nakano. Oh. So, nailaghan yung eksun. Kinitig ang culture kay international eh. International eh. Oh, naipanagkan. Okay. Sige.
Muli istorya. Wala na lugaw mi. Engineer Plaza, salamat kayo. Ronnie Maalihan, Susan Sayada, Nakano family, Flores family, Villamor family, Iquito family,
tanan nga members sa TDCC na mga simbahan sa Tungkong District, daghang salamat. Ma'am Joyce Bamitas Salbuena, Marieta Nacorda, Ate Joyce Sabanal, attached field composed of 5 churches, Batu Church, Managulan Church, Silip Church, Subasta Church, and North Tagapan Church. Riverdale is the church. Dona Ice Cream, ayaw mo pangulit, kay naa padulong na dili ang Dona Ice Cream. Palakpakan! Pagkahuman ini, naa pag-yun raffle draw, ayaw sa mong pangulit. Naa dili, mag-inulungay ta harapon sa kaninit, dali lugara. Okay, so, ready na ang Harmony Heaven? Atong ihatag ang panahon kanila. Palakpakan!
Dito po yung kuwan na hingga. Ano po? Ban. Yan ang magawa ko na. Ingatan.
hatag ng uban.
may hapon sa tanan. May hapon, ako na lang i-take ang time para sa pagpasalamat. So, una sa tanan, daghang kayong salamat sa dako kayong privilege na opportunity na naghatag sa MOA, sa aming group, total praise. O salamat po sa lamig kayo nga paniud to. Nabusog kayo kami. Maraming dili nga sa kabusog. O salamat usab, especially sa nag-invite sa MOA. Hinamot, wala mo na bulan mga kaisunan. And for our last song, among katawag na Great is my faithfulness. So magkaitsunan, hinaot, ma-bless mo ang inyong kanta o hinaot inyong kinasikasin lyrics na inyo. Trust in Him, hope in Him, great is
Kung dili mo ta matuto magkuha para sa langit, magkipili ka. Ang aming taon, adto ka sa langit. Kaya kapoy na kayo. Medyo na kita. Adto ka sa langit. Katapusan ng mga tradisyon ng ulang. Ang wala sa akin
Final naman to. Pinaka-final na yun eh. Sa dili pa atong raffle ay isunan kasi ikaw ang pinakasulting makabunong ng house and lot sa kyanan ang uban pang malalang pananak ibog na din sa China. Bato lang ako pag-isunan basta pag pinasanay ang bugas di lang ito magsabak kung saan. Okay. Una sa tanan, pasalamatan na itong tanan singers ikan sa bukad karong hapon. Pakpakan ito ang isunan. Daghang salamat. Sa tanan na namong kung wala mo, mag-listen yun sila. Kanta, wala mo. Pakpakan na ito itong pagkakas ng isunan. Sige. Karon nag-igsunan atong pakpakan pasalamatan tanan sponsors, no? This was made possible because of them. Oh, labaw sa tanan! Di yun pwede! Kundi na ito pakpakan na itong buhay ng Diyos. Nag-igsunan. Daghang salamat kayo sa success. Karon, ato ng sundan. Ato ng sundan. Ano sa ilata ang closing remark? Closing remarks. Ni Brother Santillan before taman, raffle draw. 30 kabuok, tagaan, oktan. Sako na 5 kilos. Oh, di ba? Okay. Sako inyo ha, wala na 1 kilo. Okay, sagot sila na partner. Sila masagot na. Brother Santillan? Closing remarks. May gabi sa tanan. Isa may kikapoy. Ikaw pa sa akong brother mo. Kung kanta na hisputan, reaksyon. Oras na kulang. O na makatawa sa Diyos na diin ang atong concert sa purely religioso. No? Muli nga mabahid, ganong mapunta ang atong concert propose. O, hindi ngayon, ako lang isulit gamay, murag na igo ko sa atong instruction sila. Ang atong speaker is 3 minutes. Pero nagahil mo 2 minutes, the radio ko pa. Sa ato pa, video ko patuloyan. Ako lang, closing ito, hindi na kalisog yung kayo. Kung magpuna pa ng utang closing remark. Sa primero ba, wala yung may tao ron. Pero ako lang, pasalamat, naliin ini concert karon dako kayo ni katabang diya sa mga concerts. Tungkol sa ano, rito nga lang shelter so ay nakita na mo nga kabataan, hindi maayo pag-abunga. Tungkol kaya ang lugar, gamay na doon. So, hindi na usa kananaon, kaunta makahimo kami lang shelter. Actually, na na-exo, isuganin April 29. So, pila na ng kapulan. O, so, pila gusto doon, nakagasto na rin 300 plus, no? Sa mga love shifter. Pero really hindi matapos kung dili makabot rin o 200 plus. So, sa inyong contribution na exo, I hope na tugak ng panalangin. Kaya nakita na ko, exo, ang usang kabong ticket, nakapaminaw na mo din awit sa mga atong manag-awit sa nakalain dapat, nakahimo sa kamo sa pag-share na mahimo ma-materialize in among love shelter dito. Now, na hindi lang ini ang unang o katapusan na itong pagkita tungkol kay ang ibang gidala ni Pastor Kauta is unity. So, hinaon ka, itang tanan magkahiusa kung unsa man ang atong mga maayo ang plano, suportahan mo ta nato. So, walang hangyo na dili mo katapusan kundi tuna pa'y maabot. Daghang salamat, galiin sa inyong pagtambong karon nahimong kini masuntanan lumot diya sa Pabok Church. O kini, dili na mamapa diya sa nahimong big history ng Pabok Church, nakita sa sinundanan, amo ni i-update at present kaunta. Kini nga achievement na nahimong karon o kalampusan na nagkakaman. Apil kini sa record just history sa Pabok Church. Ako mo daghang salamat sa inyong pagsuporta na ini kahit kami. Okay. Mga kaigsunan, andaman-daman na ng inyong sako diha.
Kaya masig magkasakit niya itong likod na rin. Akong closing song, ang itong Labaw family, no? Yung closing prayer. Sige, kung saan, akong sugat, kasi si tatay siguro itong pagulotol. Ato na lang nagsudan. Asa man tong ticket in church ka kanina? Asa to? Kay, without them, Turang na. hindi ni masulod sa box. Exhibit na yung sako. Okay, Panda. Nana, tabangin mo ka rin ipit ang sinako na ito dire. Okay, ang una, kamakalawan. Tabangin. Asa mo to? Tumangin na rin ko. Kasi kibasa. Okay. Ay, asa mo Nasa likod, pangalan. Pangalan pa. rin ko? Isa na. Awa. Ay, ito na basa. Church. Awa from Madabo Church. Okay. Si Ate Lino. Atong isa rin kasama kuha ni Ate. Oo. Asa na? Hindi ko sunod sa banyo. Ano? Panin ba? Nakakasawa. Kauno tayo lang bukas. Niuli na. Dali na, dali dire. Dali. Okay. Good. Pasaan na yung isa ko. Ako isunod si In Gilbert is... Let your work is Candiero. Okay. Ikatulong. At Goy, Winboy Montañez! Makahatag yung Eswaglo, ano ba? Kay si Winboy nakadawan. Okay, kaya ikaw rin naman. Sunod. Boy, ibang pa rin yung si Eswaglo, ano boy? Akong tawon. Panalitan ko tawon ni Kumalan. Hindi wala ka na rin ka mo. Kaya una nakabansin. Ako ni Norway. Akong tawon si Odessa sa Kisan. Nasa mali. Wala. Ihapan na ito 1 million. 999. Taga-70 wala na rin. Odessa. Sister Odessa. Kaway-kaway naman dyan. Wala. Ihapan na ito para fair, no? Kasi ikaw na gano'n makadawag isa kakilo. 10. Odessa. 9, 8, 3. Na? Wala. Okay. Okay, sunod. Ikaw na. Nakoy na dapat mo yung pinagkakarapang po, pero nagsabot naman niya na basta ba kung gani madawatan, hindi ka mo dawaton. From Richard Ronda. Gani mo. Wala na, hindi na dawaton. Okay. Sherwin Los Hernas. Dali. Wala na. Asa na ito? Lumagpak naman. Dala. From the heart of our God. Hindi mo makuha. Mga sa nalingay. Panga. Gigan sa premium rice. Okay. Wala'y pangalan pero from Manambulan Church. Okay, sa church niya, ikuha. Okay, from Manambulan Church. Kailangan ko lumuran. Okay kaya. Ara. Isa ka sakong kubas. Dili ko sa ako. Okay. Si Stefan Nash is Baron. Baron. Stefan Nash. Baron. Kumpleto ba? Wala ka naman ipapag. Na. Aturan na. Akala ko na ganito. Ako ko na kaya paglalari. Okay. From our sponsor also, Ate Joy Sabanal. Alright! Asa mo na-enjoy? Okay, kayo. Sunod ba kayo? Sunod! Ikaw ba sa rin kinagbigan? Lugay kayo, no? Ako na lang basa. Basa kayo na haba. Tayo pa kayo boss na. Sister Justin Bae! Alright! Papak! Wala kayo hapat na rin. Wala! Bakit? Wala kayo. Nana! Ay, nana. Okay. Okay, Norman Sabino, Tawaton Nili, from Bangko Church. Okay. Ay, kamala ka, Brad. Diyan ko sa mga dosing palito. Ako, bahala. Ilang mga ganon. Alan Suarez. Alan Suarez. Asa na rin? Taga sabay. Nawala. Taga Smallville na, taga Smallville. Taga Smallville. Tura. Alright. Okay. Very good. Irene Tan. Bako. Wala. Papo kabayan. Okay. Alan C. Balbuena. Hindi na nagpabiling sila. Yolanda
Biyaw kita! Ha? Wala man siya diri. Oh, hanggang mag-end ang program. Kasi na siya buwa. Tulong na stop. Balingan, pagbalik, Black 6, Black 3, ipahatol mo siguro na yun. Wait, beso at least. Tars, balingan. Wala eh. Wala na. Kaya, Nathaniel! Ala, kasi mabagang isip. Okay. Isa ka sako kita kol. Ako na bugas, ako na sako. Kani sama ni. Bar Van Rel. Bambus penin. Bambus penin. Susan Bangka. Kita dulu kita nandor kamu ke belakang. Marsho B backup. Rex Rosario! Kana asa na? 1. Rex Rosario! 2. Sugot upos. Ha? Mamudagan pa 10. Wala ka muna sa eskwelahan ng mga nanay ko? Wala. Naghihiba. Asa man? Wala. Rosario. Rex! Wala. Okay. Sana. May Gabalin. Galapin. Okay. Danline ka? Faith. Ihong. Uy, nakoy parinti na rin. Asa ko parinti? O, nakoy parinti na rin. Tugas. Kapalo ka mo. Very good. Anak-anak, unong islan. Kasama din. Josephine Lopez. Si Macho! Macho! Tawagin mo ni Macho! Wala. Nasi Macho dito. Dapat tayo ko. Wala si Macho. Ay, nawaton. Okay, dali ang Macho. Okay. Isunod natin yung sige. Ay, ganang nota. Okay. Ako isunod natin sunan. Managulan siya siya. Si Waigalan! Dara Agosema! Smallville ni. Dara Agosema. Dara, si Dara. Agosema. Wala na, niulit na. Okay. Real Shane Flores. Sa Tampo. Okay. Ramon Sabanan. Pamamili naman natin. Elven Rimatado. Ramon Sabanan. Si Kuya. Nakadalaw. Si Ate Joy Magdamit. Sa may desisyon. Tama si Kuya Miguel. Katay naman. Hatag o ihatag sa awan? Dawaton o ihatag sa awan? Ha? Ihatag sa awan? Sigurado na ba? Sigurado na niya ba? Okay. Okay. Si Elvin Remal. Rimatado. Rimatado na ha? Speed level na tapos. Alright. Okay. Si Tada, Shena. Tada. Wala. Iha pala ito, 10. Wala. Tada. Zachary Villarente. Isip mo kita. Tada ba? Tulungan nila. Mana rin? Zachary Villarente. Ay, Dada. Okay. Esther Leta Tarazona. Katakat pa rin, no? No, wala na. Ato iha pa, di pa si Paul Suot, 10, 9, 6, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, Managulan Church. Nakatawagin na sila. Okay, Esther Protector. Dios Grecia Patrolia. Patrolia. Eufemia. Patrolia. Franklin Church. Okay, Franklin Church. Liza Navarro. Okoy. Si. Sorry, bata.
Jason Tauba. Brother na. Kumbayaw. Sa Kumbayaw. Bayaw. Oh, taga Buhangin. Ihatod pa rin mo buhangin. Lala. Kailangan na. Si Kuya Lito. Anas ko yung ito, ba? Tara, madulong din. Leslie Guzman. Asan si Leslie Guzman? Josie Perez. Josie Perez or Jesus Perez. Si Perez. Nani si Perez? Perez. Naan sa kainan. Last five. Sa kanil. Zachary Villarente. Huwag naman ni kanina. Okay. Luna. Kabutoy. Wala si Perez. Okay, last five. Okay, last five. Sa Mary, Tarlaco. Velasco. Manamulan Church, yung manali Katarina. Buena Palacio. Cristel Fernandez from Bangko. Juanito Cabale. Juanito Cabale. Juanita. Dalamit. Narito. Ha? Mami ni Ate Joy. Ay, sorry. Naibalik ko na lang. Last three. Sarah Jane Gassi from Kalinan Church. Sarah Jane Gassi na. Okay na. May Gawalit. Kalamin. Uy, ako. Linda Del Pinago. Lima kasako na oh. Mami Elsa Barrera. Lima kasako. Kawaton Piling. Tatag sa uwan. 25 kilos na. Last. Panamulan Church. Mana? Alex Labastida. Labastida. Alex Labastida.
Bacos. Okay, that's all for tonight. Thank you very much. Atong ilanang ang closing song sa naman kami. Pagbuhan na to ni Brother Santias. Tatay Villanes, salamat kayo tayo din. Without you, without this building and this place, hindi makuha na makuha concert for ako. Sige na lang hindi ko malag sinuha tayo. Pero nasayon ang Ginoo mga panalangin panibog daghan. Mga kaigsunan, gikan sa Tabugan Church, Kalinan, Attachfield, Bangkal, gikan sa Madampo, Riverdale, kung sa kayo wala na akong na-mention ng mga churches, Kasila, Tabugan, na-mention na ako, sa Tibuok, simbahan sa Tupok District, daghan kaayong salamat. Ang Ginoo magapanalangin ka natong tanan. Lima kasakong bukas. Before sila makanta sa closing song, Tapo Church, pabilin yun lang. Iling paginta po ulit. Singers, daghan kayo salamat. Kuya Dani, sa ibang grupo, salamat kayo. The Builders, Total Praise, Mahinay, Sir Mahinay, salamat kayo. Si Chan, asa si Chan, tayo na si Chan, salamat siya kayo. When we travel so far by night or weary all the time around me and just keep saying, my child, we are
live.